Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa ka may gabi mga kolog mga auntie, tugutin na sabi ninyo na mga nasa katahuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Yo, Wardzo. Ayan, sa mga nakatutoy na, hello. Ayan, pangalawang oras na po natin ngayon. And of course, isang espesyal na araw ngayon para sa ating lahat na may trabaho. Alams na alams po natin yan dahil ito ang inaabangang araw sa buwan na to. Ayan, 15! Yeah, Wardzo. At siyempre, pag sinabi mo 15, ang tanong dyan ni Uncle Totoy, ha? Yeah, Wards. Nakatanggap na ba lahat ng may sweldo? Ayan, no? Yeah, Wards, kailangan pa bang i-memorize yan? Oo nga, meron. Natanggap na nila lahat. Payslip na lang at resibo. Ubus na. Lahat na ba sa oras na to? Hubog na? Ay, awards. Basic yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bago lang nakalalaog bahal. Pambihira naman yan mga kabisyo, no? And of course, no, sa mga meron pa pong mga natigom, no? Meron pang natira. Shout out po sa iyo at magaling ka talagang magtira. Oo, at maganda yan ha mga kabisyo kasi may natira pa. Yung iba naman, tinatabi nila yan kasi dahil meron pa silang babayaran bukas. Kumbaga, hindi pa nakompleto yung mga bills na babayaran. No? At least kahit papano, 1 down, 5 to go. Ayan, sa gabing ito mga kabisyo, no? Yung pinag-uusapan po natin nung unang oras po natin. Etong tungkol po sa kahalagahan po ng boarding houses po natin, no? Of course, pag-usapan natin ng mga memorable na mga nangyayari sa boarding house. Alam na po natin yan mga kabisyo, no? Ako hindi literal ako na hindi ko naranasan dati nung nag-aaral ako na tumira sa boarding house. Oo, nakikitira lang tayo. Nakikitira lang, ibig sabihin, halimbawa may break, no? Halimbawa may break, walang klase yung yung oras na yan. Ang gagawin ko, doon ako tumitira. Sa boarding house na aking kasama, ibig sabihin matutulog siguro ako doon, magpapahinga. Para sa next subject natin, magiging okay pa sa all right ang ating araw. Ayan, tamang-tama yan mga kabisyo. So, ang boarding house po ay may maraming mahalagang papel po sa ating lipunan, lalong-lalo sa mga lugar na may malaking bilang ng mga estudyante. Ayan, maraming naka-experience dyan. Yung mga young professionals o mga manggagawang nagtatrabaho sa ibang lugar. Halimbawa, ikaw ngayon, kabisyo ngayon, no? Taga-probinsya ka, taga-Bicol ka siguro, kaya taga-bandang norte. Ang ginagawa mo ngayon, nagre-renta ka siguro ng boarding house, isa kang estudyante. Nag-aaral ka dito sa sa university na area sa Metro Manila kasi nga mas maganda sa Metro Manila. Or siguro naman ikaw din ay isang young professional na galing sa ibang probinsya. Gusto mong mag-abroad siguro, awards, no? So, ginagawa mo, nagre-renta ka muna dito ng boarding house habang inaantay mo yung mga requirements, habang ginagawa mo yung mga kinakailangan para makapagtrabaho sa ibang bansa. Yung iba din naman, hanggang ngayon, nasa boarding house pa rin. Hindi na nakauwi sa probinsya. Bakit? May kabilingans kinabuhi. Ayun po, di ba? So, eto na po yon. May mga memories po tayo, no? Mga best memories sa boarding house na nangyari siguro, no? Kung hindi ngayon, hindi kahapon, siguro nung nakaraang mga taon na siguro habang nag-aaral ka. Or sabihin din natin, nung bago ka pa lang dito sa Metro Manila, no?
Oo, siyempre nagbo-boarding house ka at pag bago ka pa, hindi ka nagre-rent ng isang buong room, di ba? Tama-tama yan. Anong nirerentahan mo? Magiging isang bed spacer ka. Awards, oh. Naalala ko lang mga kabisyo, ha. Ito, experience ni Uncle Totoy nung bago palang salta sa Metro Manila. So dito tayo nakatira, no? Wala tayong bahay. Isang ano lang ako eh. Nagbo-board lang ako pero parang ang liit talaga ng kwarto ko. Alam mo, nai-imagine mo ba habang nakahiga ka, hindi mo pwedeng i-straight yung mga paa mo kasi masangit, no? Talagang ang liit ng kwarto ko. Parang Bartolina. Awards, eh. Oo, tapos pag dungaw mo doon, ang makikita mo, yung labahan po. Kaya nga, yung mga naliligo, lalaki makikita ni Uncle Totoy. Ang bihira naman to. So yun yung nung araw, ha. Kaya nga may mga best memories po tayo mga kabisyo. Kaya pag-usapan natin dito, mga best memories sa boarding house. Ito sabi ni Uncle Dagol, Kol, gilili ang bake. Ibang klaseng bake yan, Kol. Baka yung bake na may bigote. Sabi ni Eliza Florentino, may kakalabit sa paa habang natutulog. Pagtingin mo, wala namang tao. Haunted house yung natirhan mo, Eliza, no? Sabi naman ni S. Selahores, daghan buslotoy. Napansin mo ba yun sa mga boarding houses na ikaw siguro nung araw, ha, kabisyo, no? Maraming mga butas sa boarding house, ha? Napansin nyo ba yan? Baka hindi kasi ang nakikita nyo lang mga bubblegum. Sabi naman ni Bats Garcia, kakasad kapag may klepto sa mga kador mo, pati yung pakatago-tago mong 100 pesos para pamasahe pa uwi. Nadali, 1, 2, 3 ka ngayon. Oo nga, no? Pag ikaw lang isang, ano ka lang, no? Bed spacer, may kasama ka sa kwarto, isang kasama mo na kiriwan o kamot. Ibig sabihin yung klepto ba? Ibig sabihin yung mangingialam ng mga bagay-bagay na hindi naman sa kanya. Hindi lang mangingialam, kukunin pa, nanakawin pa. Ang bihira. Sabi dito, palaging nasa gate o entrance ng boarding house. Oo nga naman, no? Nakatambay. Bakit kaya ganun, Col? Bakit kaya ganun, te? Sa mga pamangkin natin, baka may dumadaan na crush mo. Uy! Sabi naman ni Ricky Briones, sabi niya, kasalanan ko bang may butas ang dingding ng kwarto? Nung ka-boardmate ko, pagpatay ko ng ilaw, ayun, kitang-kita sa kabila, ha. Kaya lumipat na lang ako sa ibang room, kakahiya. Diba? Pagbintangan ka pa nga, ikaw yung nanilip. Pero alam mo mga kabisyo ka nang maninilip, ha? Buwinggiton ka. Ano ba yun? Kuliti, yan. Buwinggiton. Magkakaroon ka ng kuliti. Totoo ba yan? Ha? Bakit ako wala? Joke lang eh. Ayan. Okay, no? Hello sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. May gabi idea ninyo. At saka sa mga nanonood din sa TikTok Live. At shout out din sa mga nasa biyahe ngayon, sa lansangan ngayon, na nakikinig sa atin sa radyo, sa 90.7 Love Radio. Ako pa rin ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Para sa ating programang Totoy na Love. Dinhi lang sa Love Radio. Tuloy-tuloy tayo, ha. Facebook Live at saka TikTok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!